Ito ang ating lulutuin ngayon, no. Sitaw, adobo, pero ang ilalagay ko ay tofu at bawang, maraming bawang. Yan, kasi wala siyang karning kahalo. Tofu ang lang magpapalasa sa kanya, kaya kailangan maraming bawang. Yan, prituhin natin tong tofu. Ilalagay natin sa adobong sitaw. Ganda ng ating tofu. Tatlo lang muna para hindi sila siksikan. Flip ko na. Balik na rin na natin itong tofu. Ayan, ganda na. Tostado. Butong loob. Masarap. Para ma-absorb din niya yung timpla natin mamaya. Balikan natin pagtapos na. Kuhanin ko na. Ang ganda, oh. Ayan. Oh, crispy. Luto na yung aking tofu na pinirito. Kuhanin ko na lahat siya. Ganda. Crunchy tofu. Okay na to. Ganda, di ba? Oh. Isahin ko na tong bawang para sa adobong sitaw natin. Dito na lang mismo sa kawali na pinagprituhan ko ng tofu. Kasi nandiyan naman yung lasa ng tofu. Haluin ko tong bawang, liligis-ligisin ko sa mantika para yung kanyang garlic oil humalo sa mantika para masarap. Maglalagay ako ng konting asin. Lalagay tayo ng toyo eh. Ayan, para masarap siya. Ligis-ligisin. Lagay tayo ng paminta. Masarap kasi yung paminta eh, na luluto sa mantika eh. May ibang level ng sarap. Sa panlasa ko ewan ko sa iba kung gano'n din. Pero kasi nasubukan ko na eh. Kaya ako nasasabi. Siyempre, diba? Kaya mo lang naman masasabi kapag nasusubukan. Pag hindi naman, di hindi. Wala kang masasabi. Bango. Lagay ko na yung ating sitaw. Ganda ng sitaw natin. Bagong pitas. Bagong pitas sa palengke. Sinungkit ng pera. Kapag gaganito na, naisangkot siya ng maigi yung sitaw sa bawang, paminta at konting asin. Maglagay tayo ng toyo. Tatlong kutsara muna. Pwede naman natin dagdagan kung kulang. Para masipsip nung sitaw yung lasa ng toyo. Para masarap ang ating adobong sitaw. Yay! Naglalagay na ako ng tubig. Itong mainit na tubig na para diretso ng kulot. Ayan, para palambutin yan. Balik tayo mamaya pag malambot na. Lambot na yung ating sitaw. Maglalagay na ako ng suka. Lagay ko ng 3 kutsara din. Takpan ko muna sandali para maluto yung suka. Timplahan ko na. Okay na ba ang lasa niya? Lasa na ba siyang adobo? Sarap. Lagyan natin ng toyo. Okay na yung asim. Tikim ulit. Okay na. Ihalo ko na ang tofu. Sarap. Para pagkain natin mamaya, yung tofu niya, lasang adobo rin. O, diba? Maganda to para sa mga health conscious, mga nagda-diet. Tapos gusto naman din ninyo ang adobong sitaw. Ito yung pang diet na ibang alternative din
para hindi tayo masyadong makain din naman natin yung adobong sitaw. Kahit na hindi meat yung ating ilalagay. Protina din to eh. Oh, di ba? Yung ganito karami, isang taling sitaw tsaka isang tofu. Sarap. Approve. Pasok na pang ulam ng isang pamilya, oh, di ba? Approve. Love, love, love. Kain na po tayo. Ito na ang aking adobong sitaw na may tofu. Ay aking paborito pareho ang sitaw at ang tofu at pinagsama ko siya, o di ba? Tingnan natin. Unang subo para sa inyo. Ay, ang sarap. Wow. Sarap. Approve. Love, love, love. Thank you for watching. Bye-bye.